Ayan mga bay, palit tayo ng gulong ni Cherry. So ito po yung ipapalit natin sa likuran, 175 by 65 by 14. So expiration nito is 22. Ayan, 2022 pa. So wala pa to nag-expire mga bay. Tapos makapal pa, Goodyear. Mas makapal tong isa mga bay. Tapos itong medyo manipis, dito natin ilagay sa ito, kasi iba kasi ito yung gulong mga bay. Tignan ninyo. So ito yung sa harap, tignan natin kung magmatch na sila, kasi ito nakalabas to ng mga bay na design. Tapos 155 yung sukat, to 155 by 65 by 14, 75. So malaman natin yung siguro parang tataas yung likod mga bay, kasi medyo malapad to mga bay. 175 pa yung haba, yung dito same lang sila ng height, yung dito lang 175. Tignan natin mga bay anong resulta. So yung makapal ito sa ilalim, dito natin dyan ilagay sa itong rim. Hindi iba kasi ito yung design nito mga bay, pero hindi ko lang alam kung ito ay parehas lang ba nakalalabasan mga bay. So sinukat ko na ito na rin, same lang sila ng lapad, sa design lang dito ng lagayan ng tornilyo. Yan lang siya. So i-update ko kayo mga bay mamaya pagkatapos natin kabit. So dito tayo nagpakabit to, kasi gabi na mga bay dito sa harap ng Rodyon. Yan, dito tayo nagpakabit kasi ito lang mag-open paggabi mga bay. May machine din sila. Ayan, so abangan natin ang resulta mga bay. So na yung gulong. So pag-isahan lang to, sa kabila na naman yung tatanggalin. Ayan. Support. Masunod ba? Masunod yan. Ipusa. So yan mga bay, yun dito, yung jack, malaki yung ginamit namin na jack. So madali lang pinaalsa yung sasakyan. So ito yung ikabit natin na gulong. Ito. Natin palitan, tapos palitan kung kaya niya palitan tong kanyo to, papalitan nito ng bago mga bay. Let's go. Ito na gulong mga bay, substandard to na design, watermarks yung brand, pero okay pa to pang reserba mga bay na gulong, wala pa tong sira mga bay. Timing nga po na pagka tirahan ni Denon. May nani kay humok ra ba? Gagmay ra. Gusto mo na gusto. Gato. Tatap na kami nagugubutot. Bugugoy. Dito sa sitting kaya tinaod na mga daan. Kaya. Hindi kayo naman doon. Kuhan Roy. Kaning 500. Ayo. Oo. Regular no? Okay, naman ito ano? Oo, yan mga bay, mapalitan na yung isang gulong. Tanggal natin yung isang lock na karos. So yan mga bay, update ni Cherry QQ. So ngayon mga bay, tatanggalin muna natin yung 4 holes na injector para matakaw sa gas mga bay. Tapos naramdaman ko na medyo pangit yung
ano niya, parang overpaid siya mga baya. Paandarin ko, ipakikinig ko sa inyo yung ano niya, tambutso doon sa huli mga bay. At ikumpara natin sa stock injector nito na 2 holes mga bay. Ayan. Ayan, mandar na siya mga bay. Mandar na siya. Tapos hindi na umikot yung fan kasi nilagyan natin ng switch. Hindi pa natin nabalik ko sa stock mga bay. Tapos pakita ko sa inyo yung ingay. May kalansing ng ingay. Ngayon ko lang yan narinig. Check natin yan. Kasi magpa-tune up tayo dito mga bay. Pa-tune up natin itong ating makina mga bay. So, ayan, pakinig ko yung tambutso mga bay. Ayan po ang kanyang tunog mga bay. Di man siya puputok-putok pero iba yung minor niya. Ayan. So, kumpara natin yan pag stock injector na siya mga bay. Ayan. Let's go. Tinanggal ko yung spark plug. Ito po yung tatlong spark plug. So, ito po yung sunog niya. Maganda naman pero parang may itong isa mga bayo, parang may gasolina. Hindi gaya nung sa isa talaga na mas brown. Parang overfeed talaga siya mga bayo. Hindi siya pure brown ba. So, parang iba yung color niya, may pagka maitim, ganun. Dapat brown yan mga bay. So, nakikita naman nyo dati yung pagbukas natin na naka-stock injector ta na mas brown to. Tapos yung isa lang dito is hindi masyado dahil medyo hindi okay yung ignition coil. Ngayon bago na yung tatlong ignition coil. Kaya sinubukan ko lang to mga bay, itong 4 holes pero ayan o, nakikita natin yung resulta. Kaya parang may gas pa dito na basa-basa pa siya. So yan. So ang gagawin natin is balik natin yung ating stock injector mga bay. So ito po yung 4 holes na injector mga bay. Hindi lang makikita. 4 holes yan tapos basa. Yan o. Kaya yan, papalitan natin yan ng 2 holes mga bay. So ito po yung 2 holes na injector natin mga bay. Yan, malaman nyo yung 2 holes injector natin, kaya pula at itim yung isa. Pero itong isa mga bay is nasa 1 hole lang to. Iba to, pero malaki yung butas niya. Hindi ko lang alam kung pang anong motor sasakyan to. Kasi maitim. Tapos ito yung 4 holes, same sila ng color mga bay. Pero pag makikita tayo ng mga surplus na ganito, bibili tayo mga bay ng bago na pang 2 holes talaga. Mayroon mang bintan nito mga bay pero ang mahal nitong isa. Tag 1,000 ng isa, so 3,000 to 3,000 to. Kaya porsigihan lang natin to pero bala ko talaga mga bay, napapalitan ko to ng bago mga bay. Kasi parang ito. Pero ito na mga bay, ang ginagamit natin yung 2 holes, nakarating na to ng malayo mga bay. Nakatakbo na to ng 500 kilometers. Kaya tested na to mga bay. Pero itong 4 holes parang overfeed talaga yan mga bay. O dili parang overfeed talaga siya. So pakinggan ko sa inyo yung minor nito mga bay. Doon sa tampotso sa likuran mga bay. Let's go.